'yung didisit hindi po nila matanggap na mahal ng international community si Pangulong Bongbong Marcos at ito nga po hindi lamang ginawa at ipinamalas pinag-engineer sa publiko ng Filipino vlogger kung hindi ito po nakikita niyo po yung channel na ito Have you ever wondered though maliit lamang yung kanyang subscriptions 21,000 subscribers pero malaki na rin po ito sa mga content creator na maliliit pa lamang. Eh, napansin niya po yung kahalagahan ng imahe ng kasalukuyang Pangulo sa harapan po ng international community. Pero i-establish muna natin, ano ba itong you channel na ito? Sino ba ito? At uh, bakit ba may ganitong channel kasi pinalalabas ng mga DD sheets na ito daw po ay channel para po ipakalat ang propaganda ngunit dinaman niya binanggit kung ito ba ay laban sa Duterte or China pero alam naman natin na pagka DD sheet ang nagsasalita eh mga Duterte supporter po ang mga ito at mga pro China tingnan po natin ang channel na ito have you ever wondered or you Ito po ang ah. Sabi niya po rito Welcome to Have you ever wondered your gateway to a world of curiosity and discovery On this channel we dive deep into the mysteries of the universe explore intriguing questions and uncover fascinating facts that will leave you pondering Our mission is to ignite your sense of wonder and spark thought-provoking conversations. By the way, hindi ko po kilala ang channel na ito kaya para hindi po tayo ma-strike mamaya o ma-strike ang ating channel, audio lamang po ang pakikinggan ninyo pagkapagka direaction na na po natin yung vlog niya no kasi hindi po natin kilala to meron pong copyright strike dito sa YouTube okay lang na ma-copyright ako wag lang po tayo ma-copyright strike kasi pagka gumamit ka po ng video ng iba kahit ilang segundo lamang po iyan. Meron na po silang karapatan dyan to strike you if they want. Kahit sabihin mong perius po yan. Kailangan kasi talaga magpapaalam ka muna. Yun po yung pinaka safe na paggamit ng video sa mga matatagpuan po natin dito sa YouTube. Pero lahat po ng mga video ko, sa parte naman ng mga kapwa ko content creator, ito po ay naka-common creative. Lahat ng mga video ko, pwede nyo pong gamitin nang wala po kayong iniintindi o aalalahanin na kayo po'y may strike or makaka-copyright dahil freely, pinagkakaloob ko po yan sa lahat ng mga content creator na gustong gamitin ang mga video na matatagpuan po sa ating channel. Going back, dito po sa kung ano ba itong HU channel, have you ever wondered why the sky is blue? Ever pondered the secrets of cosmos? Curious about the quirks of history and science? Ready to explore the unknown and expand your knowledge? In short, mga tol, ang channel po na ito ay hindi po channel para po sa pagpapakalat ng propaganda. Ito po ay channel na nag-oobserba kung ano po ang mga nangyayari sa ating paligid worldwide. It was created only in August 26, 2023. But sa napakaikling presensya po nito sa YouTube, nakakuha na po ito ng 21,700 subscribers at meron na po itong 2,216,552 views. Ngayon, puntahan at pakinggan po natin ang kanyang vlog na sinasabi po ng mga DD shit na propaganda daw po. Partikular siguro, laban sa mga Duterte at China. Pakinggan po ninyo ang mga kataga dito. Napakaganda ng vlog na ito mga tol. Have you ever wondered why many presidents and prime ministers love Ferdinand Marcos Jr. as the current Philippine president except Xi Jinping? Let's delve into the... Kayo ba'y naman nag-iisip, nag-tataka kung bakit ang ating Pangulong Bongbong Marcos ay talagang minamahal ng international community? ayon dito sa blog, except daw si itong si Xi si Jinping, sa ating mga Pilipino, hindi po yan bago. Kilala naman natin si Pangulong Bongbong Marcos na talagang magaling kahit sinasabi ni Rodrigo Duterte na ito'y second year college lamang ang natapos. Hindi na ako makikipag-argue sa mga DD sheets na yan about the Oxford education ng ating Pangulo at yung kanyang hindi natapos na master's degree sa Pennsylvania. Pag nakipag-argue ka kasi sa isang tanga, ika nga, dalawa na kayong tanga. Okay? Kaya focus muna tayo dito po sa napakagandang vlog na ito. Sabi dito ng vlogger, si Pangulong Bongbong Marcos ay naging Pangulo hindi dahil sa Marcos ang kanyang pangalan kung hindi meron po siyang sariling imahe na na-establish sa harapan ng publiko simula po nang siya ay naging vice-gobernador, siyempre hanggang sa The early political career of Marcos Jr. and his rise to power. Marcos Jr., fondly known as Bong Bong, was not just born into a political family, he was born into a legacy. But his rise to power was not merely a matter of inheritance. This man carved his own path. Starting his political journey as a vice governor, Bong Bong quickly displayed a knack for leadership. He stood out not just because of his lineage. but because of his unique approach to politics. His strategy... Nakuha nyo? Ha? Damayin nga natin Duterte dito. Nabubulisit ako sa mga Duterte. Hindi katulad ito ni Sara o ni Rodrigo Duterte na kaya lamang naging politiko dahil sa kanilang mga ninuno. Diba, gobernador ang tatay ni Rodrigo Duterte? Hindi naman magiging mayor yan kung hindi inappoint ng dating presidente na si Corazon Aquino. At itong si Sara Duterte, do you think magiging vice mayor, magiging mayor at ngayon vice presidente yan kung hindi pangalan yan Duterte? Ha? Huh? Pero si Pangulong Bongbong Marcos, with your respect sa mga loyalista, dahil ako po kasi talaga PBBM supporter ako eh, kahit iba po ang pangalan ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos, magi stand out po ito sa politika. Pero siyempre, hindi maikakaila na Marcos kasi siya. Kaya Antimano, meron na kagad significant support mula po sa mga loyalista. At salamat po sa inyo. Pero hindi maikakaila na napaka-unique ng kaparaanan ng ating Pangulo. At sa kanya kung nga lang narinig yung salitang the, the best politics is performance. At ganun po ang ginagawa ng Pangulong Bongbong Marcos. These were innovative and inclusive, making him a popular figure among the masses. Bongbong's focus on domestic issues was another factor that set him apart. While international affairs are important, he understood that the heart of a nation lies within its own borders. He prioritized the needs and concerns of his people, tackling everything from economic reform to social justice. etong etong vlogger na ito naniniwala ako dito kahit walang mukha ito hindi po ito Pilipino. Nah. lahat ng mga Pilipino sa totoo lang iniisip ni Pangulong Bongbong Marcos. Napakagaling ika nga. Ramdam na ramdam po natin 'yan maliban sa mga DD shit na hindi po talaga binubuksan ng mata at isi ang kanilang tenga para makita ang mga ginagawa ni Pangulong Bongbong Marcos lalo na sa po ng agrikultura, kitang-kita po natin na sa mga nakalipas na panahon, napabayaan po talaga ang sangay ng agrikultura sa bansa. Pero every now and then, nakikita po natin ngayon ang mga magsasaka, nagkakaroon na po ng kanilang mga sariling lupain, ang kanilang mga pagkakautang na bilyong bilyon ng halaga kapag pinagsama, ngayon wala na. Ang mga kababayan po natin na walang sariling mga bahay, ngayon unti-unti na pong nagkakaroon dahil po sa pabahay yung kinatawag na 4PH program ng ating Pangulong Bongbong Marcos, Pambansang Pabahay para sa Pilipino Program. At ang layunin po nito makapagbigay ng pabahay para po sa at least 6 na milyong katao sa buong Pilipinas sa loob po ng 6 na taon na panunungkulan ng Pangulong Bongbong Marcos. Ito po ay nakashare by the way sa aking mga page at channel. Tingnan na lamang po yung community ng aking ng aking uh, channel sa YouTube at yung wall ko sa mga pages natin. Nakashare po yan para mapanood po ninyo yung mismong video kasi hindi ko po pwedeng ipakita ang video dito. Baka may copyright strike po tayo. This homegrown approach to leadership won him not just local admiration but also the respect of many global leaders. However, Bongbong's rise was not merely a result of his political strategies or his focus on domestic issues. A significant part of his appeal lay in his charismatic leadership. He possessed an ability to inspire and motivate, a trait that is both rare and powerful. This charisma coupled with his political... Hindi matanggap ngayon yan, particular marahil nitong si Rodrigo Duterte. No? Na si Pangulong Bongbong Marcos talaga, higit ang charisma sa kanya at kaya niyang makapag-motivate, makapag-inspire ng tao. Si Rodrigo Duterte hindi kayang gawin yon. Meron lamang siyang karisma dahil sa kanyang mga palabirong pananalita, pagmumura at pro, uh, portrayal na tapang na matapang na isang tao. Ano, pero pagdating sa pagiging inspirasyon at some sort of motivation sa ibang mga individual, hindi ako naniniwala na ganun si Rodrigo Duterte. Pero si Pangulong Bongbong Marcos, inspirasyon at motivation at ako mismo ang nakaranas niyan. Kinuwento ko na sa inyo sa mga vlog natin sa nakalipas na panahon kung paano naging inspirasyon sa buhay ko at naging motivation ko na lumaban sa buhay si Pangulong Bongbong Marcos. Political acumen made him a force to be reckoned with on the global stage, but charisma and strategy alone do not make a leader. Bongbong understood this. He worked tirelessly, dedicating his life to the service of his people. His commitment to the Philippines was unwavering, and it was this dedication that truly set him apart. As Marcos Jr. rose to power, he quickly gained international attention and support. But his journey to the top was not without its challenges, and one particular global leader remained unimpressed. But that, my friends, is a story for another time. So, why do so many global leaders admire Bongbong Bong Marcos Jr.? Perhaps it is because he embodies the qualities of a true leader, charisma. Bakit hinahangaan ng international community si Pangulong Bongbong Marcos? Ano ang sabi o obserbasyon nitong vlogger dahil meron pong katangian si Pangulong Bongbong Marcos ng isang totoong leader. Napakasarap pakinggan mula po sa isang foreign individual, di ba? Na sila na-appreciate nila kung gaano kagaling si Pangulong Bongbong Marcos. Strategy, dedication, and a focus on his people. Stay tuned to find out more about his impact on the international stage. As Marcos Jr. rose to power, he quickly gained international attention and support. But why have so many world leaders fallen for Marcos Jr.'s leadership, you may ask? Well, the answer lies in the unique blend of diplomatic skills, focus on international relations, and his uncanny ability to maintain peace and order in the Philippines. Let's start with his diplomatic skills. Marcos Jr has shown time and time again his knack for fostering relationships with leaders of various nations. He's known to be a pragmatist, someone who can set aside differences and work towards a common goal. This has allowed him to create At hindi, gawin ni, Duterte, ang hindi gawin ni Rodrigo Duterte. ang sambayanang Pilipino. Bakit hindi Rodrigo Duterte? Ang mga Duterte, para mag-stand out yan sa politika, ay dapat divided ang nation. Naobserbahan nyo yan, mga tol? Para, para mas patuloy lamang nilang mahawakan ang mga posisyon na kanilang na commit sa mga nakalipas na panahon, particular ang pagiging presidente, kailangan divided ang nation. Kailangan merong palabasin na masama ang mga oligarko at ang mga mahihirap inaapi ng mga mayayaman. Kailangan palabasin na masama ang mga politika, kalaban sa politika at ang mabuti lamang ang politikang pinaniniwalaan nila. Ganong uri ng Pangulo meron tayo sa loob ng mga nakalipas na taon. Ngayon, meron tayong Pangulo na sinisikap na pagkaisahin ang bansang Pilipinas. Almost na nga ito kung tutuusin eh. Kasi kung hindi lamang dahil sa mga DD sheets na ito. Kahit paano, ang bansa po natin unti-unti nang magkakaisa eh. Napansin nyo ba ang mga dilaw ngayon kahit paano, hindi man sila 100% sumusuporta kay Pangulong Bongbong Marcos. Pero marami po sa kanila ngayon ang nakukontento sa pamumuno ni Pangulong Bongbong Marcos. Kasi hindi sila bitter. Eh yung mga DD sheet, anak ng teteng Naging vice-presidente na nga si Sara Duterte, naging bitter pa sila. Bakit sila bitter? Kasi gusto kaagad nilang palitan bilang Pangulo si Pangulong Bongbong Marcos na hindi nila magawa sa kasalukuyan. Kaya ang ginagawa nila ngayon, i-divide ng i-divide ng mga Pilipino. Lahat ng mga content ng mga DDS na mga Duterte supporter ang layunin, paghiwahiwalayin ang pagkakaisa ng sambayan ng Pilipino at hindi po tayo dapat magpadala sa mga yan. Dahil ang Pangulo po natin ngayon, diyan hinahangaan. Kaya niyang pagsamasamahin ang diwa ng mga Pilipino. Kaya nga may bagong Pilipinas, di ba? Bawal na ang mga waldas, bawal ang mga paninira, bawal ang magnanakaw, at kung ano-ano pang mga hindi magagandang gawi sa ating gobyerno ang red tape dapat palitan ng red carpet sa pagsiserbisyo sa publiko. Mga katangian na dapat tinataglay ng bawat Pilipino. At kapag ka ganyan ang mga Pilipino, possible na magkaisa tayo. Pero hindi yan lalayunin ng mga Duterte at ng mga supporter nito. Dahil talo sila. Kapag ka nangyari yon ang tanging ipapanalo lamang ng Duterte kapag nagkawatak-watak ang mga Pilipino. Dahil kahit paano masusolid nila eh, 'yung mga Duterte supporter, tapos tayo magkakawatak-watak. Di sila mananalo sa huli. O kaya wag na natin ibalik ang ganoong pagkakataon. Manatili na po tayo sa kasalukuyan at i-improve pa po natin at suportahan po natin ang hinahangaan ng international community na si Pangulong Bongbong Marcos. Create and strengthen partnerships that benefit not just the Philippines, but also the countries involved. Now let's delve into his focus on international relations. This is not just about being friendly with other countries, it's about understanding the complex web of international politics and using it to the advantage of the Filipino people. Marcos Jr. has demonstrated this understanding and has used it to secure deals, aid, and support for his country. But what really sets Marcos Jr. apart is his ability to maintain peace and order in the Philippines. He's shown that he can handle crises and conflicts with a calm demeanor, ensuring that his country remains stable in the face of adversity. Diba? Sabi nila, hindi totoo yan. Alin ang hindi totoo? Peace and order? Pagka peace and order ang pinag-uusapan, sa datos po tayo magbabase. At isa sa pinakamagandang ano ba yung terminong dapat kong gamitin dito? Indicator ng maayos ang peace and order sa bansa ay ang paglago ng ekonomiya nito. At ganoon ang nangyayari ngayon. The country is the fastest growing economy not only in Southeast Asia but perhaps sa buong mundo. Ah, ganyan tayo kabilis ngayon sa paglago ng ekonomiya dahil unang-una meron pong kaayusan at katiwasayan ngayon sa Pilipinas. Huwag tayong maniniwala sa pinakakalat ng mga DD sheets na hindi safe maglakad sa gabi, hindi safe maglakad sa kasalukuyan. Pansinin ninyo sa panahon ni Rodrigo Duterte, safe ba na maglakad na araw-araw merong riding in tandem na pumapatay? Ngayon, Bihirang-bihira tayo makakita ng balita ng ganyan. Kung meron mang mga pagpatay, alam na kagad natin na ito ay either crime of passion, motivated by some circumstances beyond control ng ating Philippine National Police. Pero sa nakalipas na anin mataon na panunungkulan ni Rodrigo Duterte, araw-araw merong namamatay dahil sa riding in tandem, dapat nakokontrol yun ng Philippine National Police. Pero bakit nung mga panahon na yon hindi kayang kontrolin ng PNP? Dahil ba ito ay pinapahintulutan ni Rodrigo Duterte? Kaya nga siya may kinakaharap na kaso ngayon eh. Sa, sa ICC, di ba? For crimes against humanity. For allegedly killing thousands of Filipino during his time. O. Oh. Yan ang mga indicators, mga tol. Uulitin lang natin. Na talagang Si Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang pamumuno nagkaroon po ng tunay bagamat hindi po perpekto pero tunay na peace and order. This has earned him the respect of many world leaders who see in him a reliable partner and a beacon of stability. Of course, it's not just about the admiration of world leaders, the Filipino people themselves have seen the benefits of his leadership. Under Marcos Jr., the Philippines has seen substantial economic growth improvements in infrastructure and a decrease in crime rates these achievements have not gone unnoticed by the international community oh, napakinggan ninyo. sa panahon ng panunungkulan ni Pangulong Bongbong Marcos talagang ang ekonomiya po natin pumapahimpapawid ha huh? at yan ay recognized ng international community ang krimen dito sa bansa patuloy na bumababa Kasabihin na naman nila, hindi totoo yan. Saan ang hindi totoo? E eh, datos tayo nagbabase. Ano ba sinasabi ng datos? Ang crime rate, particular, ang index crime, patuloy na bumababa. By the way, sa mga tatangatangang DD sheets, ano ba ang index crime? Ito po yung mga krimen na nagpapakita ng kaseryosohan ng peace and order sa isang lugar. Ito ay binubuo ng walong krimen. Partikular pagnanakaw, pagpatay. O in particular, basahin ko, uh, banggitin ko na lamang yung mga krimen. Murder, homicide, theft, robbery, anti-carnapping, anti-cattle rustling, at uh, physical injury. Nakalimutan ko isa. I'm sorry, ano, nag-fail yung memory ko. Pero yun po, yung mga krimen na sometimes tinatawag na eight focus crime. At ang eight focus crime na ito ang nagiging basihan kung matahimik ba o hindi sa isang lugar partikular sa bansa po natin. At sabi po sa datos, bumababa ang mga insidente ng eight focus crime. O, ta kanino tayo maniniwala? Sa kasinungalingan ng mga digits? o sa datos na meron pong pinaguhugutan na katotohanan? further cementing his reputation as a leader to be admired. So there you have it. Marcos Jr.'s diplomatic skills, focus on international relations, and ability to maintain peace and order have won him the admiration of many world leaders. Diba, it's not just ano? about being liked; it's about being respected and trusted. And Marcos Jr. has. pero imo at pinagkakatiwalaan si Pangulong Bongbong Marcos ng international community. Tapos kayo na mga d Sheets hindi niyo na ganito si Pangulong Bongbong Marcos. Kasi naiitsa yung sinasabi yung kagalingan ng, uh, ng, inyong Pangulo eh. Kumpara kay Pangulong Bongbong Marcos eh. Ang katotohanan, talagang nilalamon ng performance ni Pangulong Bongbong Marcos ang dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito ang ebidensya kung bakit sinasabi po sa vlog na yon na pinagkakatiwalaan ang ating Pangulo ng International Community. At wag natin tingnan ito bilang paggasta sa pondo ng bayan. Kung hindi, ito ay pagkakataon para po sa pamamagitan ng mga international trips na ito, mas lumago po ang ekonomiya ng bansa at ganun nga po ang nangyayari sa kasalukuyan. So far, for almost two years na panunungkulan ni Pangulong Bongbong Marcos, Meron na po siyang total of 23 international trips. At wag niyong sabihin na si Pangulong Bongbong Marcos sa unang taon ng kanyang panunungkulan ang pinakamaraming international trips na isinagawa. Hindi po yun totoo. Sapagkat 17 lamang meron si Pangulong Bongbong Marcos sa unang taon na kanyang panunungkulan bilang Pangulo. Mas marami si Rodrigo Duterte na nakakuha ng 19 international trips sa unang taon na kanyang panunungkulan. At ang summary ng mga international trips na ito ay ang pagpunta ng Pangulong Bongbong Marcos sa Belgium, Brunei, Cambodia, China, Czech Republic, Germany, Malaysia, Saudi Arabia, Switzerland, Thailand, United Kingdom, Vietnam, Australia, Japan, Indonesia, Singapore at saka sa United States. Lahat po, majority ng mga yan rather, ay working visit, official working visit. At ilan po dyan ang state visit. Dapat alam nyo din kung ano po ang difference ng state visit sa working visit. Ang state visit, ito po ang pinakamataas na antas ng diplomatic relation na maipagkakaloob ng isang bansa sa ibang bansa. Dahil dito, ang host country, ang presidente nito, kung sino man namumuno dito, ay nag-aanyaya doon sa isang bansa, particular sa Pilipinas, na bumisita sa kanila at lahat ng gastos dito, gastos ng host country. Sinong bansa ang nagkaloob ng ganitong pagpapaanyaya sa ating bansa? Yung sinasabi nilang kalaban po ng Pilipinas pero tingin ko meron pong uh, interest behind that eh China di ba nagkaroon ng state visit ang ating pangulong Bongbong Marcos puntahan natin ang uh, particulars ng ng uh, detalye na yan ang Indonesia state visit walang gastos si pangulo walang gastos ang Pilipinas diyan pagka state visit Singapore state visit walang gastos pero meron ding working visit sa United States at iba pa. Ayan, basahin nyo na lamang po. Ano? Gusto ko lamang pong bigyan ng diin na ang Pangulo ng Pilipinas natin sa kasalukuyan talagang nire-respeto ng international community sa pamamagitan ng pagpapaanyaya either by state visit or working visit. Tuloy po natin ang pakikinig dito sa vlog. proven that he is more than capable of earning such regard. Indeed, Marcos Jr. has proven himself to be a leader admired by many across the globe. Yet there is one notable exception to this international admiration, Ayan. Xi Jinping, the leader of China. As we delve into this anomaly, it's important to remember that international relations are often a anyway, complex web of a. Hindi na natin, bahala na Basta ang ini-establish lang namin ngayon, itong si Have You Ever Wondered, hindi po ito bayarang vlogger. Katulad ng mga DD Sheets vlogger. Ha? Ako, naniniwala ako na ang mga DD Sheets vlogger, bayaran. Hindi nyo na maikakailayan. Marami na pong umamin na kayo'y mga bayaran. At even, ang dating Pangulong Rodrigo Duterte inamin na nagbabayad po ng trolls para lamang isulong ang kanilang interes